Tuglaw. Nga ako'y bagong i-discover, nanindot kay Sidza. Kuan ni Sidza ka nun. Ako ang ginainumin nga to kay Kuan man. Kupikod lang ka. Sa kay, kapalit, so, kape na lamang, gatas. Gatas ko yung Bear Brand. Wala nang binatutaw. Sa karoon akong na-discover, kay si Mama, sigit inom ani, sa ilang nga na, ma. Kuan siya guys, mais. Kasi sudlanan, never mind sa sudlanan. Kaon nila yung sudlanan, so isod aning garapuna. Nga, mura ko, like, craft cheese ni siya.
na sa bugas nga mais. Nakasangag ko kasuguon ko rin ang sahay. Nasangag sa bugas mais. Mo to'y mag-init si mama. Ilulot ko siya. Mo to'y kape. Una na ang kape sa una. Kaya karon na-realize na ako nga. Mas lami pa ang mais kaysa Nescafe. Ay Nescafe, makapatambok din ay siya. Samot na. Nakapatambok, basta daghan. Kuha na ng kape. Samot nagparisan ma-crepe, ma-kuhan crepe. Ako, tangan hugatas. O si Kuya Digo, Kuya Lampos. Yung naaranin nyo guys, kung ang kape nga mais, kung ganahan mo, kanang mais na powder, kung ganahan mo, butang nga gatas, or dili, lami ko lang dili butang nga gatas guys, pero